Hi guys, this is Dajelis Santos and welcome to my Dajelis DIY video. And share ko lang guys yung mga ginawa ko. Ito, mga simple decor ideas ko. Ano siya? Motor disc. Yeah. Ito, table clock na maliit. In-spray ko lang siya ng primer gray na Bosnic. And then ito, niliha lang ng konti. And then in-spray ng Bosnic metallic silver. Ito naman, dati kong frame stand. Ayan. And instant, meron akong table clock DIY decor. Ayan. Ito naman, mga empty bottles. Wine bottle. Ito ang mga letter sticker na nabili ko siya before 2 years ago na. Ito naman, fabric sticker, nilagay ko lang siya dyan. Ito, old accessories ko. Grocery, nilagay ko lang siya dyan. Ayan. With my name, Dajelis Santos DIY. Tapos ito, yan. Bracelet ko siya before since 2011 pa. Nilagay ko lang siya dito sa bottle. Ito naman, necklace ko before din. Inikot ko lang siya sa bottle. Ito naman, drawer handle. Nilagay ko lang siya din dyan. Kasi dati yung cup niya is black. So, pangit siya. Nakakita ko nito. Bagay naman siya. Nilagay ko siya dyan. Ito naman, botones. Ang pinindikit ko sa kanya is 3M. Double adhesive tape. May nabibili nito per ruler sa mga auto shop supply. Instead na pumunta ka sa mall, bumili ka ng isang pack, mas mahal siya. So, tip lang sa inyo, sa mga auto supply, may nabibili nito per ruler. Initin mo yung pako. Tapos saka mo siya bubutasan. Para wala siyang excess. Yun na yung butas. Okay. Sumagot ka. Say yes. Yes. Ito guys yung empty bottle ng diesel engine oil namin sa truck. Ayan. Plant box na siya. Nilagyan ko siya ng botones. Ito metal clamp. In-screw lang siya. Nilagyan ko ng old earrings. And old scarf. Ito, may butas siya sa ilalim. Para just in case yung tubig, dyan siya lalabas. Hindi siya may stuck sa bottle. Frog guys, nabili ko lang siya sa 168 Night Market, Tutuban. Tsaka ito, dinikit ko lang siya ng double adhesive tape for 100 pesos lang. Maraming pang decor doon na mabibili na mura lang. Ayan, meron akong mga simple decor ideas. Kung meron ka mga empty bottle sa bahay, pwede mo siyang gawin pang decor para hindi masayang yung mga gamit mo sa bahay. Ayan, simple ideas lang. Please follow my page, Dajelis Santos DIY, and subscribe to my channel. Thank you for watching!